Masarap sana to kaso wala pang bilog. Masarap tong pulutan. Rumaragamak. Isang mapagpalang araw na naman sa inyo mga katribo. Kumusta kayong lahat? At welcome sa Kabaasan Tribe. Sa episode na to mga katribo, maglulumpia tayo ng ubod ng nyug. Meron tayo dito nahinging ubod ng nyug. Pinakuluan na namin to mga katribo, hindi ko lang pinakita. Ang mga sangkap natin mga katribo, simple ang ating ubod, lumpia wrapper, carrots, sibuyas, ang ating paboritong sardinas, garlic powder, paminta, paprika, at saka chili flakes. Ihalo ko lang ito mga katribo para mabalot na natin. Yan. Pagsasama-samahin lang natin itong mga sangkap natin. Lalagay tayo ng kaunting chili flakes para medyo umanghang, para masarap. Lagyan natin ng garlic powder. Ayaw na lumabas. Yan. Lagyan tayo ng paminta para malasa. Kaunting paprika. Kunti lang. Lagyan tayo ng asin. Halo-haloin lang natin ito. Yung ibang gumagawa nito mga katribo, gigisa daw. Tayo hindi natin gigisain. Para iba naman. Subukan lang natin. So, ito mga katribo, nahalo na natin ng maayos. Isa na natin magbalot. Okay na rin ang lasa nito. Subukan natin kung marunong tayo nito. Balot na tayo mga katribo. Konting-konti lang. Dahil marami naman to. Yan. Pwede na. Yo. Unang balot mga katribo. Dami-damihan natin mga katribo. Dahil marami yung ubod. Baka hindi magkasya yung lumpia wrapper natin. Yun. Napakasarap nito. Lumpiang ubod. Ang pambansang ubod. Yo. Gumagaling na tayo mga katribo sa magbalot. Lalaki ng lumpia natin.
Pwede lang pang negosyo. Yun. Tapos din sa wakas mga katribo, medyo matagal-tagal. Medyo marami rin kasi yung nabalutan. Ito. Yeah. Ito na siya lahat mga katribo. Samahan niyo akong lutuin ito mga katribo. Lutuin na natin. Nag-init na tayo mga katribo ng mantika. Umpisa na natin prituhin itong ating lumpiang ubod ng nyog. Yeah. Para hindi bumuka. Luto na ito mga katribo. Haungin natin. Unang salang. Pangalawang salang mga katribo. Luto ng ating second batch mga katribo. Umuin na natin. Wow. Ito na siya mga katribo. Ipatikim na natin ito mga katribo sa ating mga katribong nandyan. Tara, samahan nyo ko. Patikman natin mga katribo sa mga katribo natin nandito. Tikmay, masarap. Sep. Sarap ito ah. Tumanig ka. Sarap mo. Sarap. Ay ko naman. Masarap sana to kaso wala pang bilog. Masarap tong pulutan. Rumaragamak. Yung laga. Tuloy na ma'am. Oh, si Tropang Dawi naman. Tropang Dawi, dali oh. Okay, isa dali. Yan. Oh, ito yung susawan. Anong lasa? Ma'am. Ayos? Matindi. Ini ang ma'am hamon na nasira. Tayo naman mga katribo. Tignan natin. Ng sausawan. Katrebo. Ding lada, ding arang. Marang. Ayos din. Sama. Ngalo sa pizza 13 mong schedule. Wala sa mong schedule, pabuhang na rin ito. Ayos na mga katribo. Maraming salamat sa panonood. Hanggang sa susunod muli. Diyos mabalos. Sa Indo ka boss.